ang bilbil. Tabunan natin ang ating mga bilbil. Kiri ka, kay para mag-open the gifts. Oh, sit down there. Okay. Hi guys! Hi guys! Merry Christmas! Merry Christmas! For today's video, mag-open kami ng gifts. Hala na, pwede ay gifts sa kwarto, Yel. Kanang ubos bitaw sa ako ang lamisa, Yel. Ang dami namin gifts, guys. Kasama ko si Khalil mag-unbox kasi most of the gifts din naman sa mga bata. Hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Let's open the gifts. First gift na lang itong na-open ni Khalil. Isa na-give ano? Nana! Nana! Yay! Nana and Tito Ken. Yes! Yung kapatid ko and yung boyfriend niya yung nagbigay nitong Nerf gun. Hindi na nga ito na-wrap eh. Yeah, this is yours. Hindi na nga yan na-wrap kasi wala nang time. Very last minute sila bumili ng mga gifts. And then another one is yung paliw na lang sa market. Another one na na-open na din is itong bag. Ayan. This is from, kinsa nag-give ani? Mommy Jen! Mommy Jen! Yay! Ayan, si Ate Jen yung nagbigay yung cousin ko noong Christmas Eve. Ayan, yung pinakamalaking gift sa lahat. Bike na pang bottle. Ayan, thank you Ate Jen. For sure, ma-enjoy to ni Khalil pag sa labas niya talaga ay i-drive ba. Kaysa dito sa loob. Hindi pa niya gaanong nilalaro. Maybe pag nilabas na talaga. Ito na lang kay Baby Kelsey kasi na-open na din to. This is from Ate Jen din. Binigyan si Baby Kelsey ng stuffed toy. Ba't ang mahal ng stuffed toy? 400 pesos. Sa baby company, man sa good siya. Ayan. Cute na dress na baka in a few months hindi na magkasya kay Baby Kelsey. Wow, na dyan nagagi-agi diri. So, kuha niya, bunyi. So, dapat masuot na to as soon as possible. What gift do you want to open? This one? Yeah. Oh, come here. Tara, tapos. Okay, let's open. Galing sa ate ni Mylabs. Tawag. More. Wow, kitchen set. Oh, kitchen. 7-piece kitchen tools. Ayan, mga pang kusina. Wala na yung tag. For sure, para to sa akin. Ayan. Nawala ang tag. Pero sa side to ni Mylabs, guys. Ayan. Slippers. This one, to Baby Kelsey from Nana. Ayan, galing sa kapatid ko. Dami. Pabuka. Guys. Ay. Hala! Na naman si Kelsey, ani! Meron lang ganito si Kelsey. Ayan, partner. Anong size to? 9 to 12 months. I think 9 to 12 months din yung binili ko. Ayan, maganda to. Kaya ko rin yung binili kasi maganda. Oh, ayan, partner na siya. Hoy, matumba ni mong manghod ha. Ayan. Okay, bunot na lang ako guys kasi ang dami talaga. Thank you sa friends and family namin sa mga gifts. Lalo na for the kids. Ayan, to Chinky from Ina. Ayan, from my sister. Kabango. Ayan. From Oxygen. Ayan siya. Next is to Kelsey from AJ. From Tita AJ for Kelsey. So cute! Ayan, so cute. Magagamit to ni Baby Kelsey. Pang bahay. 2 to 4 years old pero kasya na to kay Kelsey, guys. Thank you, AJ! Ito. Global pa na ba? Wala na, Joy, pangalan. Nalala ko galing to sa atin ni Mylabs Katinda, yung ganitong paper bag. And I think this is for Baby Kelsey. Ayan, mga damit. Hala, hopefully kasya pa to kay Kelsey. Anong size? 9 months, pero tinitingnan ko yung sa lieg at saka sa braso. Ang laki kasi ng braso ni Kelsey. Pero cute ba yan? Nasa short, nasa leggings. Naka-cute. Thank you, Ate Inday and family. To Chinky and Kuya Jo from Damian. Pinsan ni Mela, si Cindy. At saka yung baby nila si Damian. Candle. Ayan. Ito naman, ito yung nakuha namin sa exchange gift. Handy emergency lamp. Parang lamp din ata. Ayan, cabinet light. Kasi yung gift giving or yung exchange gifts, unisex. Kung ano lang makita ko, to Khalil from Tita Maymay and Tito Hubert. Ayan. Your gift, oh? Yeah. Madali, you open your gift. Okay. Come here. Wow! Go back. Wow. Wow, what's inside? Wait. What's inside? What's this?
It's a shirt. Parang pajama set or pangbahay set. Ayan. Thank you, Mai. Thank you, Hubert. Hello, you have a big gift. Wow! Come here, come here, come here. Let's open. Let's open. To Khalil from Jenny and Gingging. Ayan. From cousin pa rin ni Mylabs. So, tita. From Tita Jenny and Tita Gingging. Okay, open. Go, go. Hello, wow! Alam mo, color. Wow! A color? Yeah, hello, so many colors, babe. Yeah, that's yours, man. That's Khalil's colors. Wow! Tamang-tama. Mahilig si Khalil mag-ganito-ganito, mag-kuris-kuris. Next gift from Villamor family, from Rika and husband, to Kuya and Chinky Alivio family. Ayan. Oh! Uy, magkuris-kuris sa dingding. Wow! Hello, what's inside? Wow! Ay, katuning frame nga musiga. Next, to Kelsey from Damian and family. Ayan. From Tita Cindy. You open? Okay, Kelsey. Open. Wow! Hala ka, nice! Uy, this is baby Kelsey, uy! Yeah. Ayan, kay baby Kelsey. Oh, diba? Hala, nice siya, guys. Oh, ayan. Wow. Next gift to Khalil. Hello, next gift. Khalil. From Damian. Oh, open. From Tita Cindy pa rin. Di, guba. Hello, it's a toy. Tara, open. Wow. Yeah. Ayan, may bagay na namang magkakalat dito. Submarine. To Khalil from Mamu and Daddy Sol. Kami lang, another gift lang. Open. Wow, hala, it's a book. Wow, books. So many books. Na, thank you, Mamu. Wow, you like books? Oh. Gustong-gusto to ni Khalil, guys. Mahilig siya sa libro. Mga colors. Ayan. Ang dami. Thank you, Tinday. Meron na naman siyang bagong books. To Chinky from Jenny and Gingging. Wala, natuko na si Chelsea. Ayan, tumbler. Thank you, Ging and Jen. Gipangayo gayon sa usa diri. Open na to. Ay, purple na. Insulated tumbler. White. Vacuum Nice. insulated tumbler. Nice kay ko. Aesthetic. Wow. Look! Pakita mo. Meron siyang finger. Iplahan din natin kape. Saktong-sakto lang ko ng kape. Not yes, so mauwi po yung brand. Oh, thank you. Mahilig kasi kami magtimpla-timpla ng iced coffee. Kaya perfect yan. Next, ang dami pa guys. So this is from Villamor family to Khalil. Guba. This one. Open. Dali. Take that. Okay, open. Take that. Wow! What's inside? Yay! Ano to? Open the box. Plato. Open the box, this one. Wow! Hala! Nakaplato, bagulang. Sakto jud ni kay Okatapo. yung pinggan ni Khalil, pinggan namin mga matatanda. Ayan, ang daming pinggan. Gagawin na naman niya yung cooking guys. Rika and family pa din, Villamor family. Yeah, same, pero I think pink. Ayan, ka-cute! Pink. Pwede man sa din nato i-plato. Sa mga ga-diet, oh. Tamang-tama to sa akin guys, kasi diet ako. Guys, ang dami ko pala dito. Thank you talaga. Ang dami namin gifts. To Jojo from Jenny and Gingging. Ayan, oh, open. Towel. Ayan. Ayan, towel. Face towel. Pampunas ng pawis habang nagpapanday. Habang nagbubuting TV. Hawak talaga. Thank you. From Maymay and Hubert. Oh, grabe. B. Yun. Go there. Ay, pangban sa sakyanan siguro. Sasakyanan. Oh, hindi ko tama. sure. Oh, tama ko yung sasakyanan.
Ayan siya. Thank you, Mai and you, Bert. Ito, walang pangalan. Basta nakuha ano? From Jenny and Gingging. Hi, Kelsey. This is for Kelsey. Baby Kelsey. Ayan. Mga bows. To Kelsey Ember from Tita Mai and Tito Hubert. Si Kelsey nasa background. Tumatawa lang. Frog suit. Ayan, kasya to kay Baby Kelsey. Medyo malaki pa. Frog suit. Thank you, Mai. And ito naman, guys, nakuha namin to sa exchange gift din dun sa friends na Christmas party. Actually, na-steal ko lang to kasi alam ko yung laman. Nakita ko nung binili ng kapatid ko. Kaya alam ko na ito yung gift niya. Kaya tinagaw ko. Kasi maganda siya. Ayan siya, oh. Pinggan. Aesthetic na pinggan. Para dito sa bahay. Pwede din lagayan ng mga ulam para picturean mo. Maganda yung ano ng ulam. Picture ng ulam. Next is from Mommy Wendy and Tito Ryan. Ito for Khalil naman. Ayan. Ito yung gift nila kay Khalil. Tama-tama, wala pa si Khalil na ganito. And then, ito naman from Mami Leia. For Khalil din. Ayan. And then, ito naman kay Baby Kelsey. Yung isang gift ni Leia kay Baby Kelsey, nasuot na niya kahapon, yung color pink. Kasi kasya na sa kanya. And then, dalawa yung gift niya kay Kelsey eh. Ayan. Cardigan na aesthetic. Tapos, meron siyang partner na legging. Thank you, Saz. Ito naman, meron din pala yung kasamang sombrero. Ito naman from Mommy Wendy to Baby Kelsey. Ayan. Kuromi ba niya siya? Kuromi na towel. Another one na nakuha namin dun sa exchange gifts. Ito naman yung nabunot ni Mylabs. Body set. Ayan, mga body wash na set. Ito naman, ay, gift ni Jason kay Mylabs. Ayan. No? Thank you, Jason. Ayan. Ano daw, late na belated birthday gift niya kay Mylabs, yung sweater. Very generous talaga yan si Jason, guys. Last one, hindi pa pala, meron pa pala akong last gift. Ito naman, para sa akin, galing kay Wendell, dress, ayan, na hindi ko pa isusuot kasi nataba ko pa. Ayan siya, yung uso ng mga dress ngayon, ayan, mga aesthetic dress. Thank you, Wen. Pero kasya naman na to sa akin. Hindi lang ako confident kasi. Last but not the least, the gift. Ito naman, this is from Ate Jen for me. Alam ko na yung laman kasi nakalagay dito sa paper bag. Ayan siya. Sobrang cute! Long champ na sling bag or yung micro bag. Dabi pala ni Ate Jen, bilhan ko lang daw ng pang sling sa Shopee. Micro bag. Those are all the gifts, guys. Ang dami. Thank you so much, friends and family, for the gifts. Alam nyo, akala ko talaga wala akong gift. Kasi ako yung mas nagbibigay ng gift kesa sa binibigyan ng gift, which is okay lang naman. I also like giving gifts. Ayan yung aftermath. Daming di kakalat dito. Ayan, thank you friends and family for the gifts. Lalo na sa mga kids, dami nilang gifts. O, diba? Enjoy na enjoy si Khalil. Say thank you guys. Say thank you guys. Thank you, guys. Thank you family. Thank you, family. Thank you friends. Thank you, friends. Merry Christmas. Merry Christmas. I love you. I love you. Yay! At the